Yan na public apology review. Ano, punta na natin ha. To grow is to be accountable. Ayun, 100 men versus 1 gorilla. 100 men faced 1 gorilla. The answer might shock you. Million versus 1 lady rider. At ginamit na naman na isang lola para sa clout. Ito pa pambalitang na yan atin agad simulan. So ngayon, papakita ko lang sa inyo yung ginawa ko nung in-upload to ng gabi. At syempre, naalipungatan ako doon. Patulog na ako, biglang boom, lumabas yung feed. At panoorin natin saglit. To be accountable. Ayun, let's go. Kasi gumawa na ako ng vlogger public apology review 4 years ago. Nakikita natin yung public apology ni Yana. Ito na, medyo tapos na kami magsabunan. Hindi ka na? Dito sinabi niya, hindi ko lang bakit siya nakikita ko. Ang pinaka-importante naman natin makita dito si Yana mismo. Turo na namin kay Yana kung ano yung mga mali. Hindi kami nagkukonsinte. Hindi lang namin yan ginagawa in public. So, tingnan natin. Tama naman na hindi dapat in public yung mga gano'n. In private yung dapat pinag-uusapan. Dito pupuntahan daw nila yung naragabyado nila na tatay na nag-viral. Dahil nalungkot niya kasi nung pinanood ko to, nakita ko pa, pag scroll down ko lang, nandun pa rin yung video. So, pakidelete na natin yung video na yun. Sa mga ating mga 17 million views na siya. So, mas pinapakita lang doon yung sincerity nung pinost nyo. And so, ano, punta na natin ha. Okay ka na ba? Parang yung bata lang na dinadala sa guidance. O ano, natutunan mo na ba? Ano, mag-sorry ka na ba sa teacher mo na sinigawan mo? Parang gano'n yung dating eh. So pumunta daw sila sa work area ni Mount Jimmy, yung nandun sa video, at wala siya doon. So inantay daw nila na hanggang anong oras. Kasi sinabi niya na mas maganda in person mag-sorry kaysa yung online. Alam naman nila kung saan na. Mukhang na nag-research na sila doon. Okay. Baba na kami. Pasensya po ulit. To grow is to be accountable. Ayun, let's go. Earlier, di po namin naabutan si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at sa work niya to personally apologize. So ito lumabas na yung kanyang public apology 2 minutes in. Tanggalin mo na tong 3 minutes. Gawin mo lang from itong minute na to hanggang doon sa dulo, hanggang matapos. So nagsorry siya sa mga citizens ng Zambales, yung lugar na pinanggalingan nun. Na-feel ko na po yung mundong maraming galit and ayoko na pong maulit po yun. Ayun pala eh, dumadagdag ka sa mundo na galit eh. So yun, naramdaman mo yung feeling. Pero kung suscorean ko tong public apology to, bibigyan ko to ng mga 7/10. Medyo mas naging sukot pa, medyo mas naging cringe pa yung simula na para siyang batang pinapagalitan. Mas magiging sincere ang dating nito kung dinerecho nyo lang agad dito sa minute na to, itong minute 2 na tinapos nyo lang agad as soon as possible. Siguro hindi na kinailangan nakasama pa si Kuya dito. Mas maganda kung parang ikaw lang, solo lang na ikaw. Diba? Mas magiging sincere yung sorry mo eh. Ako ang lahat ng ako nito. Ito nakikita ng madla. Diba? Yung mga ganun lang, mga simple lang. Hindi naman ganun kalalim. Hindi nga dapat ganun pinag-iisipan ng isang sorry. Kasi dapat na pinag-iisipan mo yan, na magbumukha lang na hindi sincere yung sorry mo. Dapat rekta na agad. Diba? Ito, unang-una ko pa nakita ay siya, hindi ikaw. So, hopefully moving forward ay may natutunan ka dito. Bakit nga ba natin kailangan tumalaman para sa mas responsableng content creation? At you tell me kung bagay ba yung score na binigay ko. Comment nyo na lang ano pang score na gusto nyo sa kanila. Matutulog na ako. At ngayon nakagising na ako, na nahimasmasan na ako na onte. Kailangan ko ayusin pa. Hindi yun dapat 7/10. Dapat yun ay 6/10. Siyempre ang paghingi ng public apology ay dapat ang gagaling sa'yo. At pangalawa, hindi naman nun mapipigilan kung ano man ang gawin ng mga mismong kamag-anak nung taong yon. Siyempre meron mga fake news tulad nung sa persona non grata. Hindi naman daw totoo yun. May mga nakita din ako update na itutuloy daw nung anak yung kanilang kaso. Pero hindi ako sure kasi nawala na rin yung page niya. Baka maaaring nasabihan na siya ng kanyang abogado. Pero yun nga, sana moving forward ay matuto siya dito at hindi na maulit yung mga ganito. Lumaki pa. So minsan pipiliin din natin yung ating mga kino-content. So sunod dito, nag-viral kamakailan yung hypothesis daw sinong mananalo, isang daang lalaki o isang gorilla. 100 men faced 1 gorilla. The answer might shock you. A gorilla can lift over 1,800 pounds, 5 times stronger than the average man. It moves faster, hits harder, and sigurado hindi na magiging kalaki. Planet of the Apes na to. doesn't think twice. Now picture 100 men, uncoordinated, no weapons, facing that storm of power. Sheer numbers won't guarantee survival, not when nature brings a force like this. Pero mananalo pa rin ang mga tao kahit uncoordinated yan, kahit para pa silang mga dagang nabulabog, yung sobrang dami lang kasi nila na kahit isang linya nga lang sila na 1v1 pa isa-isa, mapapagod din yung gorilla niya kahit sobrang dali yan, di ba? Mag-chip away din yung kanyang lakas.
Galaxy Brain Nini. Kahit mas malakas ng 5 times, 5 to 9 times. Kahit ka silverback gorilla na lang ipasok natin Yung mga isa mga pinakamalalakas So 5 to 9 times ang lakas niya kumpara sa isang normal na lalaki o isang normal na tao. Matatalo pa rin siya. Mapapagod siya at ma-overwhelm din siya ng dami. Parang zombie horde. Alam mo, kahit may baril ng isang tao, kung alam mo kung ang daming paulit-ulit na sumusugod sa kanya, lalo na kung sabay-sabay, kung average lang na merong average IQ, meron pa rin niya kahit papaanong onting koordinasyon na kayang pabagsakin niya kahit hindi na mga top strategies na ang magpatumba dun sa gorilla, mapapabagsak pa rin nila yun kahit yung standard lang Well, ito kay Birto. Average guy. Hindi average siya pag si Manny Pacquiao ang tumira dyan. Parang shotgun yan Pag ikaw ay nasuntok ni Pacman, para kang tinamaan ng isang shotgun. Yun ang pinambabaril sa mga hayop Wasag sa... Siguro hindi gano'n kabilis. Siguro mas mabilis siya may iwasan. At kung may utak si Pacquiao sigurado ako hindi na niya lalabanan yung animal cruelty. Una. At bakit niya gagawin yun? Alam naman to, hypothetical lang naman to. That's tough. They got you locked up for life, my boy. The hell wrong with you? Hey, yo! Wow! Yan, pag yan, kaya niya 100 na lalaki. So ito, may gumawa ng simulation na realistic. Ito mas realistic yung laki niya na nag-viral sa X, sa Twitter. Ano kay Juju? Ito, naging parang game Pag yan pag bato-bato, mapapagod din niya, may stamina din yan. Hindi naman to laro, hindi naman to may power-ups So, tataob din yan, ba? May mga taong mamamatay, may mga taong mababaldado, may mga taong masasaktan, may mga taong tatakbo. Ito yung realistic na tatalsik siya pag sinuntok ka niyan. Kasi yung kanyang bite force nga niya, mas malakas pa sa leon Mas mabilis pa sa 0.3 seconds na pagkurap ng mata. Parang mod sa GTA. Ayun, ito yung overwhelm So, ito yung 100. Ayun, but ito may stamina siya at HP. Nakakasuntok ba sila? At para masyadong bobo naman yung mga tao. Huwag ka mag-jabol dyan. Yo, ano ginagawa ng isa? Wow, easy ka lang, man. Ba't sila tumatalbog sa kanya? Nasasaktan ba niya? Last one! Lugi AI nito. Pero nung pinasok to sa ChatGPT, lahat ng senaryo mananalo yung mga tao. Iba-iba lang yung variation ng mga mababaldado, tatakbo at mamamatay, pero mananalo pa rin sila dahil lang sa sobrang dami ng tao. Ganon din gumagana yung mga pagmaraming bobo. Kala nila magaling sila, pero kung marami silang tanga, lumalakas sila in numbers. Ganon lang din yun. Kaya rin nag-boom itong tanong na to dahil sa algorithm Dahil syempre yung mga tao mag-uusap, magtatalo, mas inaakyat yan ng kahit ano pang algorithm TikTok, YouTube, or Facebook kasi may mga nag-uusap na harmless naman kasi hypothetical naman siya. Parang yung would you choose a man over a bear, diba may mga ganon. Kaya rin siya umakyat sa algorithm. At naalala ko lang din, kung nakita nyo, babawasan na rin daw ng FB ang spammy content. Yung mga paulit-ulit na lumalabas yung same na style ng content na sa spam at napupush sa algorithm. Kasi sobrang daming tao sa internet So kahit sabi natin mag-viral yan 2 million, 3 million views, pag in-upload ulit yan sa ibang araw o sa ibang demographic at bansa, pwede mag-boom ulit ka at nangyari, nagiging saturated ngayon yung mga content sa platform. At nakakatawa din, kung meron mang mga bago update sa algorithm, kung meron na mga bago update sa algorithm, ito ang pinakagusto ko, comment feedback. Kasi nawala to yung downvote sa FB. Kasi nga, mas pinaprioritize ng FB yung mga nagtatalo, mas umaakyat sa algo. Kahit wala na makakwenta-kwenta, iba nila mga comment, kahit mga basura. Kahit sayang lang sa utak mo yung pagbinasa mo. So dito, para na siya sa Reddit, pwede mo na rin siya i-downvote. Malalabas na rin yan. At least mababawasan na yung mga corny na paulit-ulit na spam comments na nakikita mo sa mga viral na mga videos, yung binangkal recipe na yan. Diba lahat ng mga joke na paulit-ulit, diba yun. At least yon merong bagong nadadagdag sa algorithm na at least naiintindihan na nila bakit nagpa-viral ang mga iba't ibang mga viral na content. Ito, nababawasan na ngayon kaasiman. So, masaya ako para doon. At pinapababa din nila yung mga reach ng mga naglalabas ng mga ganong klaseng content. Sunod na balita na ito na mga kamakailan. Meron na naman mga nauso to na mga nagpo-post online ng mga kwento na kanilang lola sa kanila.
na alam natin karamihan na hindi naman nangyari. 99% yan hindi nangyari, sigurado ako. Misa ka lang makita ng lola nag-i-English, rare yan. No pa po, kung gusto mong maging kayo, pipiliin nyo maging kayo hanggang huli. Huwag iasa sa tadhana. Kasi in the first place, tayong gumagawa ng tadhana natin. If you really want to be with someone in the future, always choose that person. Pwede mo ba palitan ng tadhana mo? Di na siya tadhana. Kasi lagi mo pinapalitan. Chimpanzee ni Balini! Skibidi Apo. Alika rito, Apo. Skibidi. Ano pinagsasabi mo dyan, ha? Ginamit pa ako para sa cloud. At doon natapos natin balita kayo. Maraming salamat sa manonood. Ako ulit si James Yapper para magatid ng balita kayo sa Pilipinas.